karon. So, pagsulti niya nga, Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Perfect word to sa perfect person nga si Kristo. So, therefore, ang church nga iyang gitukod, perfect. Munang tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, that the church is a perfect society. O sa ka-perfectong susunod nga naa sa imperfect na kalibutan. Kaya kung ang simbahan dili perfect, sa muta. Kasi may madawat itong grasya kung di siya perfect. So, gitukod niya iglesia, ang simbahan gitukod ni Kristo, naapot siya two natures. Same sa founder. Unsa man? Divine and unsa man? Human. Divine in the sense nga maghatag siya sa sanctification. Unsa man ang sanctification nga ihatag? Through the unsa man? Sacraments. Unsa man ng sacraments? From the Latin word sacramentes. Buti pasabot holy sign or holy symbol. Sa theology pag mentes but pasabot niya na is it points to nagapunting sa or nagapunting kang. Mura bag aso. Pag naay aso, kanang aso nagapunting sa kalayo. Kami nga mga tawag ini auxiliary firefighters, pag oras nga naisunog, ang una naman tan-awon ang aso. Pag itom na ganing aso, but pasabot dako na ng sunuga. Daghan na nagikaon. Same po sa sacrament. Ang sacrament, siya ang outward. Makita nga sign nga nagapunting kang Kristo. Si Kristo ang gipon tingan. Unya sa tanang mga sakramento, ang Santa Eucharistia, si Kristo mismo naa sa altar. So ang divine nature sa simbahang Katoliko, i-implement niya ang objective sa Diyos nga salvation. 1 Timothy chapter 2 verse 4 ingon pa ni San Pablo, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. So gusto niya tanang tao maluwas. Muna from the 1st century 33 AD hangtod sa tawag ining 25 AD, wa ni mawala ng simbahan na. Nga naman, kay gusto niya ihatag ang salvation sa tanang tao. Kaya kung mawa ng simbahan na palpak si Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.